Hindi lamang turismo ang sumigla magmula noong makilala ang Isla Gigantes bilang isang summer destination. Higit sa lahat, lumikha ito ng hanap buhay para sa mga lokal na residente ng isla. Doon ako pinanganak. Doon rin ako nag-aral, high school, elementary. Ay alam ko yung hirap kung paano mangisda. So sabi ko, kailangan mag-offer kami ng tour para kukunin naming mga tour guide yung mga tao doon. Everything was doing okay until such time dumating si COVID-19. So doon kami medyo na gulat lahat, nabigla lahat. So nag-travel ban din si Gigantes. Yung goal ko talaga is tulungan yung mga tao doon para may other source of income sila. Nakita ko may potential na si Gigantes kasi na-expose ako eh. Tapos yun, nagsimula ako mag-post sa Facebook para i-introduce sa mga tao, pa isa-isa, dala-dalawa hanggang sa nakakatch siya ng attention. Taong 2014, matapos maipalabas sa ilang programa sa telebisyon, mas dinagsa ng mga turista ang Isla Gigantes dahil sa pambihirang tanawin at masarap na pagkain. Apart from white sand beaches, tapos mga magagandang rock formations and then lagoons, I'm proud to say na ang pinagkaiba ni Gigantes Islands is yung scallops. Kasi sobrang daming scallops doon. Ang tamis ng scallops doon, tapos matataba, and then talagang ang dami-dami. Thankful kami kasi parang hindi siya mahirap i-produce kasi sa kabilang islands doon na sila nag-grow hanggang sa nagamit siya para rin sa mga livelihood program ng mga tao. Ani ni Rep, bawat taon, dumarami ang bisita ng isla. Maging ang mga beauty queens na bighani rin sa lugar. Pero yung most memorable event para sa amin is yung dinala namin yung mga beauty queens like si Miss International Miss International third runner-up 2017, tapos si Miss Earth Air. Dinala namin sila doon. Tapos noong 2017, lahat ng mostly mga 5 to 6 candidates ng Miss Earth, tapos si Miss Earth. Tapos may mga local artists na rin kasi pumupunta at nag-book sa amin. So, pero more on focus sa charity yung mga ginawa ng mga Miss Earth at Miss International. Sa loob ng ilang taong sigla ng turismo sa lugar, malaki na nga raw ang naging pagbabago sa buhay ng mga residente doon. Ang dami-dami na pala namin tinutulungan ng mga staff na kinukuha. So, nag-change na yung lifestyle nila sa napapag-aral na nila yung mga anak nila, hindi na kagaya ng dati na sobrang hirap talaga. Pero eventually, dumating si COVID-19. So doon kami medyo na gulat lahat, nabigla lahat. Ang grupo ni Ret at mga tao sa isla, sanay na nga raw pag may dumarating na bagyo. Madali silang makabangon, mga ilang araw o linggo lamang at maaari na ulit silang bumalik sa trabaho. Subalit, sadyang ibang epekto ng COVID-19. Everything was doing okay until such time March 15. That was the time na nag-ECQ. So, nag-travel ban din si Gigantes. So, maraming mga bookings na naka-pending. So, as of now, nire-refund namin sila. Siguro nasa 90% na kami for refunds kasi hindi makalabas ng bangkong. Siguro 1,000 to 2,000 guests din yung i-bookings yung namin, na-cancel. Kalmado ang dagat at mas magandang sikat ng araw mula Pebrero hanggang Hunyo, kaya mas maraming bumibisita sa isla sa mga buwan na ito. Tuwing nakikipag-usap kami sa mga clients na ganun nalulungkot sila. Actually,
kami din, sabi namin kasi gusto namin talaga gusto namin ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung Gigantes. May guest kami noon na isa-celebrate niya yung birthday niya kasama yung mama niya. Andun na sila sa airport tapos na-cancel yung tour kasi bawal na. Kawawa naman yun. Alam mo yun, yung grabe yung impact ni COVID-19 sa atin lahat. Tulad ng lahat ng industriya sa ngayon, aminado si Rhett na medyo malaki na nga ang nawawala sa kanila. Yung office namin is patuloy pa rin yung rental. Tapos yung mga ibang tao is may salary pa rin. Yung cash flow palabas lahat and assistance. So nasa 200 to 300,000 possibly. Pero sa kabila nito, hindi pa rin niya nakalimutang tulungan ang mga taong inspirasyon sa pagbuo ng Gigantes Island Tours and Services. Ito, gagawa ko ng paraan kung paano ko sila matutulungan sa paraan na alam ko. Kaya nakipag-usap ako sa contacts namin sa Australia, yung church doon. Kaya yun, namigay kami ng mga canned goods, rice, tapos iba pang assistance sa mga bata at saka tao doon. Natulungan namin siguro mga nasa 1,250 families. Maganda lang kasi ngayon is yung may tulong si government sa atin. So, nakakatanggap sila ng tulong doon na mula sa gobyerno mismo, kagaya ng sa STAP, CAMP, at saka yung sa SB, yung Small Business Subsidy Wage Program ng gobyerno. Kasi naka-register sila sa BIR, so nakakatanggap sila ng onting amount. Wala pang manglinaw kung kailan matatapos ang krisis. Naglalatag na sila ng plano para sa kaligtasan ng kanilang mga bisita. After ng crisis is mag-implement ng panibagong rule muna, like siguro yung no mask, no tour policy. Kasi parang nakikipag-usap or nakikipag-communicate naman sa amin yung Department of Tourism. So lahat is nag-coordinate naman. Depending kung ano ibibigay nila sa amin na new set ng new normal. Siguro yung disinfection ng boat bago sumakay sa boat, i-disinfect namin. Then after the tour, i-disinfect din namin yung mga boats. And then, social distancing pa practice natin. Sa estado ng travel and tours industry sa ngayon, tila mahirap muling magsimula. Pero hindi solusyon ang pagsuko, lalo pat maraming pamilya ang maaaring kumalam ang sikmura. Para sa mga local employees, don't worry. Kasi after ng ECQ is I'll do my best kung paano i-advertise, ipopromote, i-market si Gigantes ulit para ma-encourage yung mga travelers na pumunta sa Gigantes. As a businessman at saka sa business entity, kailangan alam mo na along the way may darating na pagsubok sa business mo. So, dapat may mga action plan kang gagawin. Like ngayon, sa COVID-19. So, hindi naman namin siya napaghandaan, pero at least kahit pa paano, nag-save kami. Yung company is hindi siya gumastos ng sobra. Kumbaga yung emergency funds. Dapat yung mindset is kasi pag nag-business ka, may risk naman talaga, hindi laging nasa taas. Siguro kung paano mo na lang siya i-accept, kasi yung iba i-accept nila as negative pero siguro we'll look on the positive side. I mean, wala talagang good thing si COVID, pero since nag-close yung Gigantes, nakapahinga yung mga islands, kumbaga sa noon, somehow naging nakapahinga siya. Ika nga nila ngayon, stay negative sa COVID-19. Pero always be positive kahit gaano pa kabigat ang krisis.
i-encourage ko rin yung ibang mga business owners na huwag mawala ng pag-asa. Kasi darating din tayo sa point ng buhay natin na yung parang tipong ma-survive lang natin to is magiging okay tayo.